morning, good morning. Mega love shout out sa lahat, lalo na sa Team Natures. Ayan, mega love shout out dyan sa inyong lahat. Ngayon guys, isi-share ko lang sa inyo kung paano ang pagluluto ng beef shin. Ayan, kung paano yung way ko ng pagluluto. Abangan nyo po guys, nakadetail po ang ating mga recados dyan. Ayan. Ayan po guys, ito po ang ating mga recados. Ginger, garlic, saka shallot, at saka slab sugar. Ayan. At ito po ating salt. Dito po ating, gamit po tayo ng 5 spice powder. At ang ating white wine. Ang ating dark soy sauce. At ang ating light soy sauce. Yan po lang guys ang gagamitin natin guys ng at tubig. So ngayon gawin na natin ito guys. Ito siya guys, buo lang talaga ito. Pwede din siyang hatiin mo lang siya, may kalahati. Ganun. Ayan, ganyan lang siya. Guys, gagawa na po tayo ng sauce, no, para sa ating beef shin, no. Ayan, ito po siya guys, ang ating light soy sauce. Ayan, 1 spoon. Pwede mo rin siyang gawin 1½ spoon kung tingin mo na not enough. Tapos yung ating dark soy sauce na 1 spoon. At ang ating wine, ito po ang ating wine. Yan, mga 2 spoon. Malaki kasi yung ating beef shin. Ayan, so nilagay na natin ang tubig na 1 liter. Tapos lagay natin itong sugar. At ilagay na natin itong mix natin na wine, dark soy sauce at saka light soy sauce. Ayan po. So, wait natin until siya mag-boil guys. Ito naman ang ating asin guys. So, yan. Pero ano lang yan siya. Dito ako kumukuha guys. Ayan. So, 1 spoon na asin. Ayan. Tsaka 1 spoon
allspice. Ayan, 1 spoon allspice guys. Ayan. So, add na natin ang ating salt saka yung allspice. So, ito po ang ating mga ricados, guys. Tingnan nyo lang sa description. Nakasulat doon ang mga ingredients ng ating beef shin. So, boil na siya, no? Ayan, lagay na po natin ang ating beef shin. Up. Okay. Ayan. So, cook natin siya ng 1 to 2 hours, guys. Ayan. In high fire. Ayan. High fire muna siya ngayon, guys. Mamaya, after half hour, low fire na natin siya. Ayan. Ayan. Habang naghihintay tayo, guys, na maluto ang ating beef shin, mag-shoutout muna tayo. Shoutout muna natin ang ating mga member dyan. Si Alma Alamelio, Miguel Love, shout out. Ismail Riza's Vlog, Kuraki Ju TV, Juan N, Hi Along, Minister Brandon, and M's RFW Vlog, and BG Wine. Ayan, I love BG Wine. Ayan ang aking mga members, guys. Subscribe kung hindi pa kayo subscribe sa kanila, guys. Mga legit yan, guys. At maraming mga banana yan. Ayan. At sa mga most supportive channel dyan, sina Erica, mega love shout out, Erica Deremdes, Franrab TV, Kissy Bruce TV, mega love shout out, Micro, Twank, Ben Salot, lagi yun niya na yung ano niya, guys, is salute. Ayan, yan ang kanyang kumbaga, pagpasok pa lang sa live natin, twink na agad, twink, salute, ayan. Si Vance and Vance, mega love shout out. Mac TV, Yana in Qatar, ang ating super chatter, ang ating Cassie V na laging nagpi-play ng ating video, at Jeanette Timeline na laging nagbibigay ng ating banana at watch hour, guys. Ayan. Kung hindi pa kayo sub sa kanila, guys, ayan, mag-subscribe na po. At mga legit ang mga yan at talagang babalik talaga sa inyo, guys. At very supportive ang mga yan, guys. Kaya, kung hindi pa kayo dikit, ayan, dumikit na po kayo ng malagkit.